Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay pork belly, pork tail, at saka egg. Saka meron din tayong lettuce mga idol. At saka kanin sa likod. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Amen. So maraming salamat sa aking mga solid subscriber, sa aking mga solid supporters, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panonood ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Tirahin na natin to! Ito yung sauce natin, idol. Wow, yummy. Oh. Ito mga idol, oh. First bite. Ito mga idol. Pork tail. Dami.
Mm. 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 Mm.
Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.